Magandang araw mga kasper. Ang video po natin ngayon ay dumayo po kami sa Santa Fe, Romblon, kung saan yung isang kasama natin ay taga doon at halos ng mga kasamahan natin ay taga Romblon. Kaya nag-try tayo doon sa Santa Fe na mag-spear fishing. So try natin kung maganda yung spot doon. So bago natin umpisahan itong video mga kasper, sa mga bago po na manonood sa aking mga video, please subscribe, like and share na rin, and then click po natin yung notification bell para updated po kayo sa aking mga video. So yun lang po at mag-start na tayo. Good morning mga kaspero. Maaga tayo magdadive ngayon. Nandito na kami sa baybay. Ayan, medyo malakas yung alon ng konti. Sana wag tumuloy-tuloy para makaswerte kami ngayon kasi tapos yung gagamitin namin bangka, ayan, tsaka yung isa doon, bali dalawa, Master Tani, Kain tayo, kain mga kaspero. si Master Jobert, tsaka si Master Arji, si Kuya, dalawang Junjun yung bantay namin. Tapos ito na yung mga gamit. So magbe-breakfast muna kami mga kaspero, para may lakas mamaya sa pagsisid. Ayan. So let's eat. Basta ito, double ah. Yan, ulam natin ngayon ay yung midnight snapper na napanak kahapon. So ito yung gagamitin namin mga kaspero. So kinakondisyon na. Ayan. Kondisyon na yan. Ayos na yung mga ilisi at saka ball joint. Lagyan na rin ng grasa. Isang gagamitin namin. Kinakondisyon ni Master Junjun. Ayan. Good morning. Ayos na yan, ayos na. Ayos na. Ayos. Para ready to para naman. Laban sa alon. May grasa na rin. Ayos. Master Jobert, okay ka lang? Good morning. Parang wala ka sa kondisyon ngayon ah. Napalaban kagabi. Napalaban yan eh. Kasi pagkakapatid lang ng misis niya, pinagbigyan. Ah? Kaya medyo pagod siya. Medyo mahina kumayod yung Tamlay. Tamlay. Ano kaya, may mahuli kaya yan? Sana meron, sana. Sana? Kasi pinagbigyan ng misis. Yung pinapangarap niyang mahuli. Nahuli. Maya. Ayos. Kahapon parang wala eh. Meron, meron. Meron? Oo. Malilit yung kaliskis. Ba't parang naka-plastic ka na? Umulan eh. Umulan. Kaya iwas basa tayo sa ilalim ng dagat. Iwas basa o iwas lamig? Ulan nga lang yan eh. Ay, okay lang yan. Let's go. Okay. Buhat muna kami ng mga bangka. Ayan.
mga kaspero, nakarating na tayo dito sa spot. So bali di na ako nakapag-video kasi nagmamadali na kami. Bali ito yung unang drop natin mga kaspero sa ilalim. So nasa 13 meters o 15 meters. So bali unang drop pa lang nakita agad tayo ng grupo ng Big Eye Barracuda, kaso hindi natin nakuha, may lap. So itong pangalawang drop, nakapana si Master Danny ng isang King Mackerel o Tanigi. Ayun, sinecond shot ko. Problema, hindi ko agad napana kasi nakalock yung trigger niya, kaya hirap pindutin. Ayun, sa pangalawang pindot nakalock pa rin, hindi ko pala na ayos, kaya sa pangatlong pihit ng trigger, ayun, pana ko na rin mga kaspero. Ayan, ito magilid. Ayun, so kuha na natin yan, and safe na siya na dinala sa taas mga kaspero. Pagkatapos nito mga kaspero, umahon muna kami para makapag lunch kasi ano oras na rin, kasi maaga po kaming umalis tapos wala pa kaming lunch, kaya umahon muna kami sa tabi para mag-ihaw at para kumain, then magpahinga, tsaka ulit mag-time. Yan mga kaspero, yan pa lang yung huli namin. Itong malaki ihawin namin. Ikutin mo na, Sarge. Wala nang suntok. Naiwan. Kinain ni Sherk. Ayan na si Master Kakalbs. Ginagawa niyo dyan? Mag-ihaw tayo. Yan, mag-ihaw daw kami ng dugsing. Dugso. Long nose emperor. Tayong dalang rice eh. Huwag na tayo mag-rice, ang daming kinapay doon. Dalan tayo muna. Bango no? Bango. Huwag muna. So, yan ha. Lumayo kami sa sariling bayan. Dito kami ngayon sa anong lugar to? Santa Fe. Santa Fe Beach. Ayan, nasa beach lang kami. Aba, masunog mangyapon dan. Ano yan? Ito ang tinatawag na talisay. Isay. Sarap. Okay, parang peanut. Peanut. Hindi na makaano. Yun. Nagurog. Ay, durug. Sayang yung peanut. Laki. Ah, lumikit siya. Yung head sa taas. Yan. May imbis man. Oh, sakto ni buho na katiban. Sakto sa buho, okay ran. Sakto daw sa butas. Okay daw yun. Ito. Ano? Dalom kon. Dalom yung butas. Marami na karanasan yan. Ayan ang itsura niya. Yung long nose emperor naging black nose emperor na siya. Pagtok na yan eh. Pagtok. Uling na. Wala nang mata oh. Isa na yung mata. Tanggal na yung mata. Oo. Pag magbuslo, lahat ron. Iba talaga si Master Danny pag umiihaw. Kasi yung tira niya ha.
Ayan mga kaspero, lulusong na ulit kami. Ando na sila. So langoy lang muna kami pabalaot. Lamig na ang tubig. At ito na nga mga kaspero, second dive natin ngayong araw. So nakakita na tayo ng target, isang longnose emperor. Napakalaki nito mga kaspero. Problema nga lang, ayaw talagang lumapit. So kahit anong gawin natin na fish call, talagang ayaw niya talaga. Uubusin lang niya yung hangin ko sa ilalim, pero ayaw lumapit, kaya hinayaan ko na. Hindi ko na siya pinursiging kunin kasi mahirap na. So umangat na ako na niyan mga kaspero, at para makapag kuha ulit ng hangin. So sa ikalawang drop, talagang matumal itong unang spot na napuntahan natin. Kaya better luck next time na lang, at babalik tayo dito para timingan natin na sana marami tayong mahuli at maiuwi sa isla ng Boracay, at para na rin makabawi tayo sa gasolina at siyempre makapagbenta na rin. Pero kakaahon ng namin. Kakain muna kami. Habang pauwi. Tingnan mo yung tsura ng longnose emperor na yan. Isda pa ba yan? Kain muna kami. Yung isang kasama namin hinatid muna doon. So babalik din yun. Woo! My God. Mga kaspero, dyan nga nagtatapos ang ating video. Pasensya na po kayo kung hindi ko po na-videohan yung pagdating namin sa isla ng Boracay kasi madilim na at saka nalobat na yung camera ko. So, magsha-shoutout muna tayo. Ito yung mga magpapa-shoutout sa ating last upload na yung malaking triggerfish. So, unahin natin itong nagpapa-shoutout yung JBDR official. Shoutout from Sikihor Spearfishing Idol. Salamat sa advice tungkol sa pag-equalize, kaya ko nang sumisid ng tindi pa. Ayun, congrats JBDR official, at nakasisid ka na natin ito pa. Ingat ka lagi, dive safe kayo dyan. And then sa kay GR Pobre, ayun, shout out sa'yo. And then kay sino pa nga to? Wailer the Adventurous Nature Lover, ayun, shout out sa inyo. And then kay Peter Marquito, Idol Gabi pa shout out naman from Baraka Family dyan sa Labas. Ayun, no skip ads para sa ekonomiya. Ayun, salamat Peter Marquito, shout out sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi and God bless. And then kay Espanyo Mayajen, ayan, shout out. Si Jeremiah Espanyo, taga Boracay din, ayun, shout out. And then kay Spearfishing Adventure, ito si Master Ren, ayan, shout out Ren. Kung saan ka man ngayon, ingat, God bless, dive safe din. Mimo Fishing, pa-shout out idol from Kulyon Mimo Fishing. Ayun, shout out sa inyo dyan. Ingat kayo lagi. Ayun na pa to. Ayun. Kay Jobert Warin ng isang kasama namin sa Batangas. Ayun. And then sa Batulapo Spearfishing ng Dilapas. Shout out sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi. At kita-kits sa susunod na mga araw. Ayun. And then kay
John Fishing TV. Ayun, pa-shoutout din Lods. Ayun. Shoutout sa iyo, John Fishing TV. Ingat po lagi sa pag-fishing. At yun lang po mga kaspero yung sa shoutout natin ngayong araw. Sa lahat ng mga spero, mga fishermen, ingat po tayo lagi sa ating paglalaot. At dyan nagtatapos ang ating video, and thank you for watching, and please don't forget to subscribe, like, and share mga kaspero. Bye bye!